Dito kami ngayon mga kawaramix sa kalagitnaan ng karagatan. Gandang araw mga kawaramix. Welcome muli sa aming YouTube channel. Dito kami ngayon mga kawaramix sa kalawakan ng South China Sea. At siyempre mamana kami. Night fishing. Mamana. May tropa doon, may tropa doon. Sila bayaw, uding. Bali pangalawang araw na namin ngayon, pangalawang gabi. Hindi kami nakaisda kagabi. Pang-ulam lang nadali namin kagabi. Kaya tumakbo kami dito sa Bahura. Yan yung linti. Gagamitin na yung pagsisid. Yung pana. Para nandoon pa sa ilalim. Sa budiga pa yung pana. Yung mga kawarmix, ang ganda ng dagat niya, medyo kalmada. Kaya swerte. Swerte tayo ngayon. Medyo humupa yung amihan mga kawarmix. Sana pagpalain tayo ng Panginoong Diyos na magkaroon tayo ng isda. Makarami. Time check tayo mga kawarmix, mga alas 6. Mamaya mga alas 7, bakbakan na ng sisid. So abangan na lang mamaya mga kawaramix pag mahon na sila. Kaming dalawa ni Corden ang nasa ibabaw, dito sa ibabaw ng bangka. Bali apat sila ang sisisid. Abang-abang na lang mamaya mga kawaramix, ahon nila. So hindi ko na mabibidyohan yung paglubog nila, gawa ng busy kaming dalawa sa taas. So pag ahon na lang, abangan nyo lang mga kawaramix. Ito nga pala mga kawaramix yung ginagamit namin pag kami pumupunta dito sa Bahura. Navionics. Hindi ka dito maliligaw sa mga Bahura. Bali itong kulay pula, yan po yung dito kami sa lugar na yan, yung kulay pula yan yung bangka. Tapos yung maitim na yan, yan po yung Bahura. Yan. Makikita rin yan mga kawaramix yung kung ilang dipa, makikita rin yan dyan. Yan ang kagandahan ng Navionics. Kaya salamat sa Navionics apps, napakalupit. Kawaramix. Si Kabady. Kabady! Oh, buddy. Ay, Kabady. Sa Tagalog, katawan. Kakatawan. Wala, ngayon lang ako sumama, gawa ng nagpabakuna sa injection. Kailangan na. Kailangan na, Kawaramix. Yes! Naayos ni Kawaramix unik yung kanyang flashlight. Saka yung itong flashlight mga Kawaramix, asimbol lang yan ng mga tropa. Bali PVC siya. Yung nabibili sa ano, yung head flashlight, yan tong ginawa. Bali tatlong battery. Apat. Yan, binalutan siya ng maayos. Kahit isisid po siya ng malalim, hindi siya papasok ng tubig. Receive nyo lang. Ang vlog ng kaibigan ko. Parang umano naman. Uy, ginagawa mo dyan? Malaki na nga tubig. Lalaba. Ha? Ay, kita. Malaki na nga tubig, nilalagdagan mo pa. Aalat lalo yan. Galing hindi nakalawin. Oh, hindi na ako naglaba. Nakahod na ako. Nag-igib. Yan mga Kawaramix, kinuksan na ni Waramix unik yung flashlight. Papanood pa naman ng asawa kayo mga kalokohan natin. Assembly.
Libat 5 yan. Tol. Lumahaya kanya. Kaya. 5? Ito ang gamit niya. Ito ang gamit Ito niya. naman kay ano. Kano to sa Lazada? Lazada. Upard. Yan tatak ko. Waterproof. Yan ID charge. Chargeable. Ay, mabilis malubat. Ginagamit pag ano, papailaw. Ito, may ginakabit namin. Pang ground. Pang ano namin ground. Ano, ilaw na. Liwanag, mga warang mix oh. Dinidiin lang yan dyan. Yan. Yung battery. Ganda oh, liwanag. Pwede. Kap. Wala. Andun yung tropa yung mga Coremix. Kita ba? Kita. Oh, kataraso. Oh, yeah. Yun. Sila Baka mabuka to. Bayawuding. Yan sa luka. Hipusin mo yan, hipusin mo. Yun mga Kawaremix. Kaahon lang ng mga busiro. Saudi lang oh. Yapo. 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 Lapo yan, hindi lupo. Sabi pa. Kasi na yung mga plastic. Bawal ba? Bawal. Kakaon lang ho namin mga kaangkor. Ang laki nito, mga 5 kilo, 3 kilo, 4 kilo siguro mga Yes. Kawaremix. Awa na Panginoon, binigyan kami ng grasya. Pero mabuhay pa eh. Buhay pa. Palda na, nagpalda. Malapo lahat yan mga Kawaremix. Maswertihan. Pangalawang gabi namin yun. Kagabi wala kaming kaisda-isda. Bumawi ngayon. Maturog kami. Si Remix Unik. Shout out sa mga gising pa. Shout out sa mga na. Papalutin ng ulo ni Cordinio para hindi pumutlang hasang. May kinain pa yata. Mula po. Yan ang tunay. Yan ang tunay. Palang isda namin kalahati. Bumawi sa lapo. Nasa kalagitnaan kami ng kalawakan. Ng kalabakan. Pwede ka rin ah. Pwede. Ano, kalagitnaan ng daanan ng barko. Gitna ng kalawakan. Nakuha mo rin ah. Basik mo kaya. Nabikag siya. Ay, nabikag kasi. Ayaw sumunod. Ang laki pala yan no. Buhay pa eh. Buhay pa. Tumalbo. Wala bang mang kinain? Sino ka na? Hagkutin sila. Ang plastic. Maya-maya mga ano yan. 4 na kilo, 5. Medyo malaki-laki lang yung balutin natin. Ini?
Ano ng plastic? Yan sa tangke. May mga plastic ba yun? Ano ba yun? Eh, wala naman tubig. Ano naman yung tubig? May tubig ito. Wala pa ang kadami. Yun! Sa bintahan na kasama yelo. Tagal mo na. Biyaya. Yung mga kawari mix, lulusong pa sila. Alas 10 na yata, no? Alas 11. Yung mga kawaray mix, kahon lang ng mga busiro. Ako boy pa baka tumalon bala
Hindi ko talaga. Kasi yung tayo wala. Lapo, blow dat. Oh, ano ba ito? Malar.
Laki. Wala naman yung talagang isip ka ninyo. Puro pa rin yung tatlo. Yan yung mga. Paglabas tayo yung umaga, kami tiklaki na yan. Hello, Leo. Doon kumusta ang kagranay. Bukol si Bade. Laki Sabihan niya naman, mga buddy. kawaray mix. Grabing laki nito. Madaya talaga kayo, madaya. Oh! Shit! Bulang. Kinain lang yung tapon sa amin. Ito? Isa. Ito? Oo, kinain. Aray ko. Shit! Tingnan natin ito. Para maayos. Ganyan. Itong liglig, mga ano yan. Pipidsit yan Bago na yan. Ay, babukon. Tinanong ni Danny Boy eh. Ano?
Eh, wala naman laman yun. Dito na ilalagay eh. Ito. Yan. Hit. Gustong dagat malalim, malamig. Yes, malamig. Maka. Hindi pa rin. Grabe itong now. Iwaray mix ulit. Malamig. Grabe lamig. Ito kami sa'yo na. Purol na yata yung pana nila oh. Papapana. Ubus ang bala. Purol na. Ubus ang bala namin. Oh. Yan. Yan po. Yan ang unang sisid. Yan ang tinatawag na barko-barko. Sarap niya ihaw. Napakasarap niya. Ihaw. Kaya, nilaga. Please, lalapuhan. Oh. Bete. Oh. Grabe. Sa amin yun na tulad ko. Tatlong galit yung magpanahon. Tatlong ganyan lang. Panawan. Kailan yun? Yung Pasko, mahal dyan. Pasko. New Year. Ito na dami oh. Kumin. Hanggang pula na yan. Anim. Dalawa kayo dani po ganun. Anim na yun. Sa dalawa, tatlo. Apat, lima, anim. 2, 5, kaya 6, 5, 4, 5 ta. 2. Ta. Bali. Iyak. Tulong pa nga. Bali ani. Ay, bali. Kawarenik. Udahan ni Kawarenik. Kangkor. Umuwi na si Kangkor. Saan tamon? Wala. Warak ang bato ko. Pana. Sakit ang likod ko. Warak ang bato. Ha? Ay. Hindi ko natatakpan yung butas ha. Bakit? Parang hindi magano ng tubig. So, parang hindi mababad. Lagyan mo na sa. Parang di mabigtit ko. Yung. Tapos, Putik-putik yung tungod niya. Ay,
plastic. Lagi ng plastic. Hindi naman dali yan. Baka naman Ops, time out, time out. Dito. yung nanay, kapatid. Namumula na mga kawarenex. Speak mo. Kain ka ng ano? Timba. Kaya punta ka naman natin. Timba? Oo. Dudurugan na natin ng yelo. Oh! Nangyari? Wala. Dam, kailangan ng linisin daw. Sauso natin. Huwag na madumi na to. Ano sabi? Yun na. Baga nasaan tayo ng barko ha? Bantingin ano natin, pauwi. Ngalan natin, pauwi. Ganda mga kawarenex yung huli ng ating yan. Pinagpala tayo ng Panginoon ng Diyos. Araw na ito. Thank you Lord. Blessing. Kahit nilalamig. Ayos pa rin. Kahit pa rin. Buhay na pumama na to. May lalasingin na naman kami doon sa gilid. Lalasingin na naman namin yung amo namin. Kawarenex. Abot to ng mga 6 kilo 5. Ha? 5 kilo. Kung isa, abot to ng mga 5. Isang piraso lang yun ha. Ito. Tatlo to. Tawag kaya natin. Label. Sabi niya kung mas gusto mga araw niyo ano eh. Kaya isang kilo natin sa oversize. Sino? Bulbul pa. Maganda yung oversize. Yung sobrang sa kilo. Oo. Yung kilo. Yung oversize may sobra pa. Isang kilo sa kilo talaga. Kailangan natin ito gamot sa ito. So, ba? Ano ba? Takpo rin. Ano ba rin? Yeah. Liglig na. Dito. Tulog tayo. Kakul. Naman. May tuloy eh. Doble ka ulo. Oh. Oo nga. Kas, kas. Asin na plastic. Yun. Kilo.
yung tae lang. Pag yung lansa. Kabila. Tumul. Ah. Ano ka bro? Ay, pundo. Balik. Nakakatakot. Gulat niya si kaya ni Dani mo kayo. Dani mo. Una. Basta sa pa. Hindi naman kayo lahat yan. Hati-hati. Promise lang yung mundo. Nandi pa yun doon? Ha? Ano na yun? Abot na? Antay pala. Pari. Pa. Makakapal yan. Malaking isda. Yung mga kawaramix, papatayin ko muna. Tulungan lang ang aking partner dito. Lamig naman, lamig. Lamig. Oh! Oh! Balutay. Balutay na. Mga kawaremix, karating lang namin galing malayo. Hindi kami makapasok gawa ng mababa ang tubig. Ayan o. Laki ng kati. Wait wiw! Wait wiw! Ayan o, hindi kami makapasok dun sa ilog. Laki ng kate. 3:45 kami mulis doon sa pinanggalingan namin. Alas 6 na ngayon. Wait wiw. Wait wiw. Whiskira. Kiri. Tidi. Oh, guwapo. Guwapo. Kita agad yung mga pagkita yung mata. Hindi, oh, ito mga ganito. Yan eh. Waray. Waray mix unik. Nilalamig. Bay, kumusta ko no bay? Hinahagot ka. Morning. Alas 6 ng umaga. Ang layo ng biyahe. Oh, Ay, ito pa yun. tapi. Dito lang ito eh. Gutom. Dito ya. Kalmada mga kuwari mixo. Di kami makapasok sa ilog. Ang laki ng kate. Ayun yung iba nagtutulak na.
Ayos mga kawaray mix. Ganda ng biyahe namin ngayon. Lapu-Lapu. Sana mahal mamaya sa Pittsburgh, Lapu-Lapu. Mabuli ka Remix. Uy! Ayam. Ligo! Remix, mainit. Mainit yung dagat. Wala kang pista toy, wala. Wala kang pista toy. Wala huli. Wala pa akong uli. Babaw. Babaw. Sumayad nga yung nag-tail. Mahayat. Ngayon nag-countdown to. Turpit ah. Ha? Sumayad yung nag-tail. Malalim yan dyan. Bang, nakalusot yung isa. Sinulak. Mas. Huli ko ang ilisin. Nasa labo na bukas. Oh, kabiya sa Cebu yun. Oh. Whiskey ra. Oh, 1,000. hindi ka nagsawa kaliligo ah. Silisilipin mo nga tod kung maraming tahong. Yung sirip. Magandang araw mga kawaray mix. Medyo manong panahon mga kawaray mix. Hindi mapasok. Merong wala na. Anong ginagawa mo? Ginagawa mo dyan. Nalikod lang kayo pasok. Iba ka pag naliligo ah. Naliligo ka. Nalikod na. Naglalaba. Naglalaba ka. Ang ginagawa mo? Hindi na viral. Viral. Hirap talaga dito mga kawaray mix sa laot. Kahit sa pag tinawag ka ng tadhana, ganyan talagang mangyayari sa'yo. Mahirap talaga pag mabilisan. Basta tawagin ng tadhana, ganyan talagang kalagayan yan.